my name is Sandra and you're watching Micro Moments. Today's video is already part 6 of strolling around Oslo, Norway. Oslo, Norway, ito po yung capital ng Norway. At yung bargain na finiture ko last time, yun po yung pangalawa sa pinakamalaking city. At sa susunod naman, i-feature ko yung Trondheim, Norway. Ito po yung pangatlong pinakamalaking city sa Norway. Ayan friends, maglalakad-lakad lang naman tayo dito sa Oslo. Kung makikita nyo, andito tayo sa street kung saan one way lang ang mga sasakyan. At saka one way din para sa mga nabibisikleta. Karamihan po ng streets dito sa Norway ay hindi ganun kalalaki katulad sa Pilipinas. Kanya lang po, typical European roads, hindi ganun kalalaki. Pero okay naman siya. Hindi naman ganun ka-traffic tulad dyan sa Pilipinas. So, okay pa din kahit maliliit yung streets. Yan, friends. Enjoy kayo, friends, manood ng mga old buildings na makikita nyo na typical Scandinavian buildings. Enjoy, enjoy! Nedre Slutsgate. Here in Norway, they really preserve the old buildings. Update lang friends, andito tayo ngayon sa Rådhusgata. Rådhusgata. Parang sasakyan lang. The fountain isn't functioning right now. The last time I went here, it was functioning. Last time po na naglakad-lakad ako dito sa Rådhusgata, kasama ko po yung friend ko si Jane na from Stavanger, Bisaya din, at mga friends niya. Kami lahat mga Bisaya. Kaya yung vlog ko, post ko, that time, Bisaya din po. Ipopost ko po yung link sa ibaba, sa description box para makita nyo po kung gaano kasaya yung paglalakad-lakad na namin dito. Paglalakad-lakad. Ano ba yan? Yung daanan po na makikita nyo kung saan lumabas yung nagbibisikleta, na-feature ko na din po yan dito sa vlog ko. Yes, dito sa YouTube channel na-feature ko po yan.
lalagay ko din po yung link sa description below para mapanood nyo din po. Kaya nga lang, in Bisaya po siya. Pero kahit naman in Bisaya, makaka-relate din naman po kayo. As in, maganda po yan. Yung title po, Oslo in a nutshell, parang ganun. Basta ipopost ko po yung, yung link sa baba para mapanood nyo po. Kasi maganda po yon. City Hall in Oslo. Ang park po na to, pag summertime, as in, madaming birds ang nag-i-standby dito. At ang daming flowers, as in, maganda siyang pasyalan. Mas madaming birds nga lang kaysa sa tao. Oh, the flowers, friends. Check it out. Hindi po kayo namamalikmata, friends. Yung nakikita nyo po sa unahan, mga barko po talaga yan. Yes, katabi ng park ay fjord.
Kung kaya, yung mga tao gustong maupo dun sa gilid ng fjord instead na dito sa park na to. Masarap din naman mag-upo-upo, di ba, friends, na kaharap mo tubig. Relaxing na relaxing. Kung naririnig nyo yung Nobel Peace Prize, yung building po na dilaw, yung nasa unahan, yan po, Nobel Peace Prize building po yan. Please don't forget to press like, subscribe, and bell buttons.